Ay, huwag kang magalaw. Ito sa'yo malaki. Sana hindi matumba. Ano? Ibigay mo na? Ay, mo naman nakatanda ng pagkain. Baka magpadala ka ngayon. Huwag mo muna kunin yung ano mo ha. Soft drinks. Matumba. Kain tayo guys. Amerikana ko ngayon walang kanin. Talagang pinapakita. Makabili nga mo. Masarap yung ano, manok nila. Ako, ano gusto ko? Nabalo ko nga
Kami nila po. Kaya mo yan. O, wala pa may term open na. Ito mag-PM. Huwag mo na kapigyan mo na. Makdo. Lala na. May term na daw ni laptop. Sabi ko may term na. Nakalabas ang mga tigulang. Oo. Oo. Dapat okay na. Pero mag-PM. Meron na lang po. Huwag na patong dyan. Mabilis na kayo. Hindi ba ako kasi iba na talaga ngayon eh. Sa kasi na eh, hindi na naman masalugi na eh. Sabi ko na kay Kylie. Kaya tayo pinulit mo. Lumabas lang kami guys kasi may binili kami. Tapos nagugutom kami. Kumain muna kami. Hindi ba, Carl? Ano po ibibigay mo? Uwi na lang ako pagkatapos ng ito. Akala ko ano talaga Apple Watch. Ay, Ori pa yan. Dali amang kanuman kaon ay. Kabaon? Kasi nga, hindi ko nakakaon. Ito? Muna ito sa brain ko eh. Ha? Loko siya sa brain ko. Bakit? Ano? Sa ano? Isa kami nila po. Tapos yung isa ko Thanks for watching guys. Ha? Tapos na. Mayroon pa oh. Nag-upgrade din na si Mama. Lagay mo sa bag. Kain ko nga ako eh.
Ubus na yung soft drinks, ma? Ba't ka nagmamadali? Kain pa nga ako eh. Ano po? Trabaho yung mga ano po. International siya, hindi mo siya pwede. Pero hindi to sa hindi ka pwede mag ito, okay, nakikita mo siya pwede ka hindi mo pwede mag-ayan. Marang savings yun. Kaya, pag-uwi ko, magdagawa tayo ng dalawa. Kaso nga lang. Parang, Ako na naman. Pagkakam na gawa na ako. matumba. Hmm? Matumba yung cellphone ko. Pwede yun na yun kasi may record na ako. Dali na lang. Akin yung mga ID mo. Thanks for watching, guys. Bye.